And ito, another customer dito sa Pandacan, Manila. This is Sir Mau. And yung vehicle sa Toyota Vios. And of course, yung na-request ni Sir Mau, itong Supreme Dashcam namin na Lenovo. So right now, naka-install na i-demo na kay Sir Mau. And satisfied siya, nakita niya yung quality, lalo na yung feature ng Supreme Dashcam. And ngayon, pakita ko sa inyo kung anong klaseng quality ang Supreme Dashcam may po-provide sa inyo. Split mode dyan, makikita nyo. The rear camera of the Supreme Dashcam Lenovo. Playback mode niya. Try natin mag-play. Lakas din ang audio, di ba? Sa setting natin yung mga configuration na pwede nyo i-adjust. Imagine niyo yung rear camera niya. Kanyang kaling. Sa quality. Kita nyo na. And papahinintay nyo. So all you have to do, just PM us. Or you can contact us doon sa number na nakapost sa page namin. Again, for today, thank you Sir Mau from Pandacan, Manila.